Selena's POV. After talking to Danny, dali-dali ako sumakay sa kotse at nag-drive papunta sa condo niya. Uuwi naman siguro siya dito kaya dito ko na lang siya hihintayin. Mahigit 2 oras ako nakaupo sa harapan ng condo niya. Naghihintay sa kanya hanggang makarinig ako ng yabag na dahan-dahang bumagal. Nag-angat ako ng tingin at mabilis tumayo na makita ko sino nakatayo, hindi kalayuan sa akin. Selena? I stared back at him. Anong sasabihin ko? Ayoko namang sabing pinapunta ako ni Danny dito para sabihan siyang uminom ng gamot at pumunta sa check-ups niya. Tumikim siya at lumapit sa akin. What brings you here? Hindi ako nagsalita, pero nagmamasdan ko lamang siya. His ash gray hair is messy. His sleeves are folded with his suit on his shoulder. He slid his left hand inside his pocket at nilagpasan ako. Hinabol ko siya ng tingin. Pinindot niya ang passcode ng condo unit niya. 50714. What does it mean? Hinarap niya ako. I cannot invite you inside, Selena. Magulo sa loob. Tinitigan ko lang siya at saka siya nilagpasan. Pumasok ako sa loob. Selena? Hindi ko siya pinansin. Halos mapatang ako na makita ang ayos ng condo niya. Nakatumba ang couch, basag ang coffee table, magulong lahat at may mga bote at kanang beer sa sahig. Tumikhim siya sa likuran ko. I'm planning to clean the mess tonight. Nilingon ko siya at tinitigan. What are you doing for yourself, Daniel? Mas lalo mo akong pinahihirapan. Umiwas siya ng tingin. Go home, Selena. Baka hindi ko makontrol ang sarili ko at mahagkan kong labi mo ngayon. I miss you so crazy, so please leave before I take my claim on you. Hindi ako kumibo. I want to take his claim on me. Oh my God, I must be crazy. Maling-mali ang iniisip ko pero hindi ko na kayang pigilan pa ang puso ko. Inaamin ko ngayon mahal ko siya. Mahal ko pa rin si Daniel. Please, Selena. Dave, baby. Don't make this hard for me. Halos paos na pakiusap ng binata. I did not listen. Sa halip, pamakbang ako papalapit sa kanya na may nagsusumamong mga mata. Please make me happy, Daniel. Pagod na ako sa buhay ko. Please be my safe haven. Bumalati ang gulat sa kanyang mukha at lumambot ng kanyang ekspresyon. Baby, hindi na ako nakatiis. Kumagulol ako at mabilis siyang niyakap. Oh God, baby. You made me so happy. Bulala si Daniel at sunod-sunod dinagka ng noo ko kasabay na mahigpit niyang paghagpos sa akin. Tumawa ako kasabay ng paghagulhol. Hindi ko na kayang pigilan pa ang sarili ko. Hindi ko na kayang itago pa ang nararamdaman ko. Mahal ko siya. Mahal ko ang lalaking ito. Maya-maya humiwalay siya sa yakap at walang seremonyas. Hinagka ng mga labi ko. Napapikit ako. Tumingkayad at tinanggap ang maluwag sa puso't maalab na puno ng emosyon niyang ginagawa. Kumiwalay siya matapos sa ilang segundo at saka ako tinitigan. Hinawakan niya magkabilang pisngi ko. If having you is a sin, Selena, then I'm guilty. Baby, I am your sinful lover and I love you so much. Maalab namin pinagsaluhan ng hagkan at damdaming matagal kong itinago sa sarili ko. This sinful affair could burn me to hell, but I don't care. Hindi ko na kayang pigilan ang nararamdaman ko. I'm sorry, Kyle, but I still love this man. I am still in love with my lover. Ramdam ko ang pananabik sa kanyang mga mata. Walang sinayang na oras si Daniel para makuha ako. Sobra ko ding hinanapanap ang dating nang ginagawa sa akin. Di nagtagal sabay namin naabot ang rurok ng suklulan. Daniel's POV. Can I shout in happiness? Can I jump in triumph? I am so happy. Mahal pa rin ako ni Selena at ang sarap-sarap sa pakiramdam. Ang sarap sa pakiramdam na nandito siya ngayon sa mga bisig ko. Hindi ako makapaniwala. Hanggang ngayon hindi ko pa rin ako kumbinsi ang sarili kong totoo nga ang nangyayari. Na totoong nandito sa Selena. Kahagpos ko sa ilalim ng kumot. May nangyari ulit sa amin at ang saya-saya ko. Gusto kong magtatalon sa tuwa. Marahan kong hinawakan ng pisngi niya. Pinadaan ang kamay ko sa ilong niya. I smiled. You are so beautiful, baby. Ngumisi ako at tinanggal nga ang kumot. Kinagat ko ang pang ibabang labi ko nang tumambad sa akin ng walang saplot naming katawan. Oh my! I still can't believe she gave herself to me again. Sinilip ko ulit ang ilalim ng kumot pero salubong ako ng isang kamay na pabisil sa ilong ko. Ah, baby! Pininingkitan niya ako ng mata. You pervert? Anong sinisilip-silip mo dyan? Tumawa ako at mabilis siyang pinatakan ng hagkan sa labi. I was just convincing myself that you are in my arms now. She laughed and I can't help but to smile. Pumasok ang kapiluhan sa utak ko kaya't pumesto ako sa unahan niya. I rested my arms beside
cornering her beneath me. Her eyes widened. "What are you doing, playboy?" Umasim ang mukha ko. "I'm a changed man, baby." "Get off me!" Ngumisi ako. "No, I won't." At kaagad ko siyang hinagkan. Agad naman siyang gumanti habang pinag-iiwalay ko ang mga binti niya gamit ang tuhod ko. "You pervert! Katatapos lang natin." Singhal ni Serena sa pagitan ng aming ginagawa na tinawanan ko. "I can't get enough of you, baby." Serena's POV. The feeling was euphoric. I cannot stop myself from smiling. Having him beside me feels like reaching heaven and playing in the clouds. I didn't know this will happen again. I didn't know I can be this happy again. Pinagmasdan ko ang gwapong mukha ni Daniel. Mahimbing ang tulog niya at sa kabila ng impis niyang pisngi. Medyo dumaraming balbas at maitim na paligid ng mga mata. Hindi maitatago ang kagapuhan niya. Bumulong si Daniel. Tumagilid ng higa paharap sa akin. Saglit siyang nagmulat ng mata at saka bumikit din matapos ipatong ang braso niya sa bewang ko. I bit my lower lip and I smiled. Kinikilig ako. "Aren't you tired, baby? Let's sleep more. Bukas mo na ako gamitin." Inaantok pang sabi ni Daniel. Anong pinagsasabi nito? Pinalo kong braso niya. "Mr. Playboy, 8 AM na po." Mabilis siyang nagmulat ng mga mata. Gulat na gulat. "Umaga na?" I chuckled and slowly nod. Bumangon siya at nagkamot ng batok. Umismid siya at tinignan niya ako. "Bakit ang bilis ng oras? Umaga na kaagad? Wala pa akong pahinga." Nginisihan niya ako. "Galing mo kasi." Nalaki ang mata ko at mabilis na nag-init ang mukha ko. Humalakak siya kaya't kinurot ko siya sa tiyan. "Ako pa talagang sinisi mo, ha?" "Oo naman. Pinulikat na nga ako sa pagkuha ko sa iyo eh." Umiwas ako ng tingin. Pakiramdam ko mas lalo pa nag-init ang mukha ko. Tumingin ako sa kuko ko at sumimangot. Parang sinasabi niyang sabik na sabik ako sa kanya. Ang sarap patukan ng lalaking to ah. "Hey!" Inawakan niyang mukha ko. Nakasimangot ko siyang tinignan. Ngumumi siya. "Galit ka ba?" Hindi ako sumagot. Umismid lang ako at natawa naman siya. Mas lalo pang nalukot ang mukha ko. Nakakainis talaga. Sa inis, sinila ko ang kumot saka diretso akong tumayo. Napatingin ako sa kanya nang marinig kong mahina niyang pagmumura. Nanlaki ang mata ko at agad na tumalikod. "Ano ba naman yan, Daniel?" Narinig kong nakakainis niyang halakak. "Gusto pa niya, baby." Oh my God! Ang sabik talaga ng laking to. Nagdadabog akong pumasok ng banyo at inilak ang pinto. Tinignan ko ang sarili ko sa salamin. Bumuntong hininga ako tinapigilan ng pagngiti. I don't know why but my face seemed glowing. Is this because I am happy? Maya-maya may kumatok sa pinto. "Baby, what do you want for breakfast?" "Ikaw nang bahala, Daniel." "Talaga? Pwedeng ako nalang breakfast mo?" Napanguwi ako. Napakasira ulo ng lalaking to. Tabingin ako sa paligid. Hinanap ang damit ko. Napangiwi ako at tatampa ng sariling noon nung maalalang nasa kwarto ni Daniel ang damit ko. Malamang doon niya ako tinanggalan. Nakagat ko ang pang ibaba kong labi sa sarili kong naisip. Pambihira? Dahan-dahan ko pang binuksan ang pinto. Similip ako pero napatili nang may tumalak sa pinto. Bago pa nga ako bumagsak sa sahig, ay nasula na ako ng isang matikas at mainit na bisig. Napasinghap ako habang nakatitig kay Daniel. He smirked and winked at me. "Gotcha, baby." Tumikim ako at tumayo ng tuwid. Mahigpit kong hinawakan ng kumot na nakabalot sa katawan ko. "Use my clothes, I'll just wash yours." Agad akong umiling. "Hindi, isusot ko na lang ulit." Humalakip-kip siya at pinaningkitan ako ng mga mata. "Don't you wanna take a bath?" Napakurap-kurap ako. Oo nga't gusto ko ng maligo pero hindi na komportable ang pakiramdam kung isusuot ko ulit ang tinanggal ko. Lalo na ang undies. Paano ng undies ko? Nahihiya akong tanong. "You don't need undies when you're with me." Pabor sa akin kahit na hindi ka na rin magdamit. Nanlaki ang mga mata ko. "Nahihibang ka na ba?" Humalakak ang bata. "Biro lang. Use my boxers. At may makapal naman akong t-shirt kaya hindi mababakas yung harapan mo." Umikot ang mga mata ko. Lumabas si Daniel at nang bumalik siya, bit-bit na ang mga damit. Binigay niya ito sa akin. "Wear these. Mag-order na lang ako ng breakfast natin." Tumango ako at gumiti. Saglit niya pa akong tinitigan saka hinapit sa bewang. Akala ko, hahagkan niya na ako sa labi, pero nagkamali ako. He kissed my forehead instead and whispered, "Always remember that I love you."
Sa kabilang banda. Habang nag-aalmusal kami ni Daniel, hindi ko mapigilan ang sarili ko na ilang ulit siyang irapan dahil panay ang kindat niya sa akin pagkatapos ay hahalakak. Ano bang problema mo, ha, lalaki? Kindat ka ng kindat para ka may sakit? Tumawa ulit siya. I just want to cherish the moment that you're with me. Natawa ako. Bakit? Di naman ako mawawala ah. Nawala ang ngiti sa mga labi ni Daniel. You will, baby. You will leave me later. Nangunot ang noo ko at napatitig sa kanya. Mamaya? Ba't naman ako aalis mamaya? Saan naman ako pupunta? Wala naman ako ibang pupuntahan bukod sa bahay. The spoon in my hand fell on my knees. Unti-unti nanginig ang kamay ko habang nakikita sa isipan ko ang mukha ng mga taong nakalimutan ko na piliin bago ko magkasala kagabi. Lauren? Gavin? Kyle? Tumayo ako at dali-daling tumakbo papasok sa kwarto ni Daniel. Kino ang mga damit ko nasa kama. Dali-dali ako nagbihis at binitbit ng bag ko. Nang nababas ako'y napatitig ako sa lalaking nakatayo sa may pinto ng kondo. Tirisod-tisod niyang sahig habang nakayuko at namaramdaman niyang presensya ko'y nag-angat siya ng tingin. Tsaka ngumiti na mapait. I told you, you will leave me again. Umawang ang labi ko. Bumikat ng dibdib at pakiramdam ko'y mabubuwal ako sa pagkakatayo ko. Daniel? Tumango-tango siya. I understand. I totally understand, Selena. Nanghiram lang ako ng oras mo at ngayon, kailangan na kita ibalik sa nagmamay-ari sa'yo. Nangilid ang luha ko. Oh God! Dahan-dahan niyang binuksan ng pinto at saka ko muling tinignan. It was nice having you in my arms for 14 hours, 42 minutes and 28 seconds. I remember this day, just like how I never forget anything about you. Turuyang pumatak ang luha ko. Daniel, go home, maybe. Baka hindi ko kayanin. Hindi na kita ibalik sa kanya. Bago pa ako muli magkasala, tumakbo na ako palabas. Hanggang nanginginig ang tuhod ko nang lumabas ako sa unit ni Daniel at sumakay sa elevator. Kumagulhol ako sa loob. Di maibsan ang bigat sa dibdib. Bakit ako nagkasala? Bakit ako nakalimot? Bakit ko ginawa yon? Bakit ako nagtaksil? Dumiretso ako sa ospital at sa harapan ni Kyle. Nawara pa ring malay, lumuhod ako at tumagulhol. Hawak ko na mahigpit ang kamay niya. Ang bakas sa mainit na yakap ni Daniel nararamdaman ko pa rin hanggang ngayon. Pero narito na ako sa katotohanan. Kailangan ko na namang kalimutan ang puso ko dahil kailangan kong bumalik sa taong sumalo sa akin noong panahong nahuhulog ako sa malalim na bangin ng pagdarusa at kalungkutan. Oh God! Hindi ko alam ang gagawin ko. Baka malaman ni Kyle ang ginawa ko, masasaktan siya. Masasaktan ko ang dalawang lalaking mahalaga sa akin. Ang dalawang lalaking malapit sa puso ko. Marin akong pumikit at mas lumakas pang pagkagulhol. I'm sorry. I'm so sorry, Kyle. Sa kabilang banda. Avoiding Daniel to save my family is harder than I expected. I felt suffocated. Parang may bumabara sa puso ko at nahihirapan akong tanggapin sa sarili ko ang mga nangyayari. I've been avoiding him for almost a week and it doesn't do any good to me. Mommy? Nalingon ko si Gavin. May hawak siyang bowl na may ice cream at puro amos ang mukha niya. I smiled. Kinuha ang towel sa bag ko at pinunasan ng pisngi niya. Kauwi ko lang galing sa meeting sa P&M Corporation at halos di ako nakinig sa meeting dahil sa pag-iwas ko sa tingin ni Daniel. Nakatitig kasi siya sa akin buong session. Why are you sad? Umiling ako. I'm smiling, baby. Am I still sad? Tumango siya. Your eyes are sad. Di na ako nagsalita pa. Marahan ko na lang ginulong ang buhok niya. Bait, may naghahanap sa iyo sa labas. Kulot noong napalingon ako kay Nana Huling. Sino daw po? Hindi ko alam, bait, lalaki at gwapo. Mabilis ako napatayo. Baka si Daniel. Dali-dali ako lumabas at tama nga ako. Si Daniel ang nakatayo sa harapan ng bahay. Lumingon ako sa paligid sa kalakad takbo siyang nilapitan. Baka may makakita sa kanya. Baka makita siya ng mga anak ko. Baka... Selena, can we talk? Naparunok ako at mabilis umiwas ang tingin. Nagwawala ang puso ko at di ko alam paano pipigilan ang sarili kong umiyak sa balikat niya. Nahihirapan ako at nasasaktan. Just give me 10 minutes, Selena. Bumuntong hininga ako at lumingon sa loob ng bahay. Walang nakakakita sa amin. Lumunok ako at tinignan siya. Huwag tayo dito. Hindi ko alam kung paanong aalisin ang kaba at ang takot ko. Ang katotohanan kasama ko si Daniel ngayon at ang pagiging maingat na baka may makilala sa amin ay sapat ng patunay na may ginagawa ko sa likod ng asawa ko. Ito'y tinuturing na pangdaraya.
Pumasok siya sa loob ng kotse at pumasok din ako. Natigilan ako nang hilahin niya ako para yakapin pagkapasok ko. Tinapik ko pa ang balikat niya. Takot na muling makagawa ng kasalanan. Daniel, I miss you. Please let me hug you like this for a while. Napapikit ako. Sandali akong nadala sa init ng hagpos niya. Nang pumatak ang buti ng luha sa pisngi ko, agad ko tong pinalasan na tumiwalay sa kanya. I cleared my throat. Ano pag-uusapan natin? Hindi ako makatingin sa kanya. Bagamat ramdam ko ang titig niya, tinatagan ko ang puso ko. I will never hurt my children. Masasaktan sila pag nalaman nilang niloloko ko ang daddy nila. Especially Lauren. She will hate me and her real father, Daniel. You're still beautiful even if you're crying, Selena. Mabilis kong pinunasan ng luha sa pisngi ko, pero hinuli niya ang kamay ko. Napatingin ako sa kanya. He gave me a faint smile. Can I borrow a minute before I say goodbye? Ha? Yumuko siya. Hinaplos ang kamay ko, marahang dinala sa labi niya sa kahinagkan. I know the reason behind your tears, Selena. Alam ko naguguluhan ka, natatakot at sasaktan. Lumipat sa pisngi ko ang haplos niya. Alam ko nasaktan kita ng sobra at nagsisisi ako sa ginawa ko. Okay ka na. Tulad ng sinabi mong okay ka na. Inaayos niya ang buhay mo na ginulo ko. Selena, masakit sa akin to pero kailangan kong gawin. Suminghap ako. Daniel? I'm letting you go, Selena. I burst in tears. Oh my God! Alam ko panibagong kasalanan na naman ito. Ginulo na naman kita when in the first place wala na akong karapatan. For the second time, I failed you. I'm sorry for hurting you so much, Selena. Dahan-dahan nang binitawan ng kamay ko. Walang patid ang pagpatak ng luha ko habang nakatingin sa kanya. Ang sakit-sakit. Mas masakit pa yata ito kaysa noon na iwan ko siya sa isla. I love you, baby. Goodbye. Umayos siya ng upo. Tumingin sa unahan at kitang-kita ko kung paanong magunahan sa pagtulong ang luha niya. Danya, please go, Selena. Baka hindi ko mapigil ang sarili ko. Ilayo kita sa asawa mo. Daniel, I gasp. Umiling-iling ako at walang nagawa kundi lumabas ng kotse niya. Humagulol ako matapos kong sara ng pinto. Napatakip ako ng bibig at di mapigilan ang ingay ko ng pag-iyak. Napakasakit. Tama naman ang desisyon ni Daniel, pero bakit ang sakit-sakit? Bakit nahihirapan akong tanggapin ang katotohanang sumusuko na siya, na ipinauubayan na niya ako? Nagsimula ako maglakad. Mabigat ang bawat hakbang na ginagawa ko hanggang sa maging takbo ito. Tila ba napakabagal ang pagtakbo ko? Para bang hinihintay ng katawan ko ang paghabol niya sa akin? Selena! Automatikong tumigil ako sa pagtakbo. Humikbi ako at pumihit sa direksyon ni Daniel. At mas lumakas pa ang hagulhol ko na makitang tumatakbo siya papalapit sa akin. Napakabilis ang pangyayari. Unti-unti na namang bumibilis ang tibok ng puso ko. Kasabay ng biglang pagbuhos ng malakas na ulan. Na makalapit siya sa akin, wala siyang sinayang na oras. Kinabig niya ako at buong pusong hinagkan. Napapikit ako. Malamig ang patak ng ulan pero pinainit ng hagkan niya ang damdamin ko. Damang-dama ko ang pagmamahal niya. Damang-dama ko rin ang sakit sa kabila ng pinagsasaluhan namin. Nang pakawalan niya mga labi ko, mahigpit ko siyang niyakap. Ganon din siya na ilang beses pang hinagkan ng noo ko habang bumubulong. I love you so much, Selena. Mahal na mahal na mahal na mahal kita. Marin akong pumikit habang nakayo ko sa balikat niya. Daniel! Kumibalay siya sa ginagawa namin at matagal na hinagkan ang noo ko. Ngumiti siya habang magkatitig ang mga mata namin. Nandito lang ako lagi, Selena. Sa tabi-tabi. Nakatingin sa'yo, nagmamahal sa'yo. Napapikit ako at humikbi. Just let me love you from afar. Kontento na ako, Daniel. Shh! I'm letting you go now. Totoo na to. Mahina pa siyang natawa pero mas talo ko napahikbi. I'm sorry. I'm so sorry, Daniel. Goodbye, my girl. I love you forever. Mabilis siyang tumalikod at nagsimulang maglakad papalayo sa akin. Habang papalayo siya ay mas talong tumitindi ang sakit. Kasabay ng pagtindi ng sakit ang nararamdaman ko, ang pagkawasak na malaking parte ng puso ko. Sa kabilang banda, the next day seemed so cold and lonely. Nagising akong namamaga ang mga mata at masakit ang ulo. Halos madaling araw na ako nakatulog dahil sa pag-iyak. Ang sakit-sakit pakawalan ang isang taong mahal mo. Akala mo matatanggap ko kaagad katulad na nangyari noon na madali ko siyang naalis sa isipan ko pero nagkamali ako. Ang hirap niyang alisin sa sistema.
Siguro dahil sa galit kaya madali ko siyang naalis noon sa isip ko. Pero ngayong bumalik ang kalilimutan kong pagmamahal sa kanya, nahihirapan na ako mag-adjust at tanggapin na wala na talagang pag-asa. Nang lumabas ako ng kwarto, naabutan ko si Nana Huling at ang mga anak ko na nag-aalmusal. Kapwa sila nakabis ng maayos. Nilapitan ko sila. Hinagkan ko sa pisngi si Gavin at Lauren. Natigilan ako nang hindi ako nitian ng panganay ko. Bakit? Hindi ka pa ba magbibihis? Nangunot ang noo ko. Bakit ho? Abay lim ko ngayon, bakit? Magsisimba tayo. Napatango-tango ako. Oo nga pala. Kumuha ako ng hotdog at humigop sa kape. Natinimpla ni Nana Huling para sa akin. Maliligo lang ho ako at magbibihis. O sige, inihanda ng kotse bakit? Magsisimba tayo. Tumango lang ako at bumalik na sa kwarto. Dumiretso ako ng banyo at naligo. Nagsasabon ako ng katawan na malala ko nangyari sa amin ni Daniel. Bumilis ang tibok ng puso ko at sa hindi may paliwanag na dahilan, napapikit ako. Napatingin lang ako at umawang ang labi nang maalala ko ang haplos niya, ang mga ginawa niya. Mabilis ako nagmulat ng mga mata at tiniklop ang mga binti ko. Bakit ko siya naalalang bigla? Bakit ganito ang nararamdaman ko? Ipinilig kong ulot mabilis ang tapos ang paniligo. Isang malaking pagkakamali ang nangyari sa amin ni Daniel. Hindi dapat yun maulit pa. Sa kabilang banda, tahimik kami habang nagmamaneho ako patungo sa simbahan. Pasulyap-sulyap ako na tumatangging. Umupo si Lauren sa passenger seat katabi ko. Siguro hindi niyo pa nakakalimutan ang trauma na inabot niya sa aksidente. Napabuntong hininga ako. Bakit nadalo ba tayo kay Kyle pagkatapos ng simba? Tanong ni Nana Huling na nasa passenger seat. Opo, mukha namimiss na ng mga bata ang daddy nila. Sagot ko sa kasululapan sina Lauren at Gavin. Saglit akong natulala nang salubungin ng mga mata ni Lauren ang tingin ko sa pamamagitan ng salamin. Ang mga mata niya, it reminds me of her father's eyes. Tumikim ako. Lauren? Hindi siya sumagot kaya sinulipan ko siya sa mirror. She's not looking at me with her emotionless eyes. Ano nangyayari sa anak ko? Ayos ka lang ba, Lauren? She's just looking at me. Ano nangyayari sa anak ko? Ayos ka lang ba? Muli, hindi siya sumagot. Sinulipan ko pa ulit siya. Nakatitig lamang siya sa akin. Hinaplos si Nana Huling ang braso ko. Hayaan mo na ang bata bait. Marahil hindi niya pa nakakalimutan na nangyari sa kanilang mag-ama. Tumungo ako at di na lamang nagsalita pa. Mag-ama? Is it too much that I want to introduce her to Daniel? Napailing ako. Nababaliw na yata ako eh. Tahimik na mga buhay namin at pinakawalan na ako ni Daniel. Dapat maging masaya na ako dahil nangyari ng matagal ko ng gusto. Nang makarating ng simbahan, agad kong tinabi ang kotse sa parking area. Bumaba ako at umikot para pagbuksan si Lauren ng pinto. Sa kabila naman pinagbuksan ni Nana Huling si Gavin. Aalalahin ko sana si Lauren nang bumaba siya ng kabilang pinto. Nabitin sa ere ang kamay ko. Anong galit pa sa akin ang anak ko? Pinagkibit ko na lang ang negatibong iniisip ko. Sinara ang pinto ng kotse at sumunod kina Nana Huling at sa mga anak kong naglalakad papasok ng simbahan. Na makapasok kami, si Gavin ang mismong pumili ng spot kung saan kami mauupo. Naupo ako sa tabi ni Gavin. Nasa tabi naman niya si Lauren. Pinagigitnaan namin ni Nana Huling ang dalawa. Tumingin ako sa altar. Pinagmasdan ko ang mga santo at imahen habang dumarami ang mga tao. Few minutes later, I smelled the familiar scent. Dahan-dahan ako napalingon sa tabi ko and I almost jumped in shock when I saw Daniel sitting beside me. Mukhang di niya alam na katabi niya ako dahil diretsong tingin niya. Napalunok ako at naramdaman ang maliit na kamay na humawak sa kamay ko. Mom, your hand is cold. Ngilitian ko lang si Gavin. Hinaplos ang buhok niya. Napalingon akong muli kay Daniel. He is staring at me wide-eyed. Selena? Tipid ko lang siyang ngilitian. Ngayong nagkita muli kami pagkatapos sa pag-uusap kagabi, hindi ko alam ang gagawin ko. Natataranta ko. Last night he said goodbye, but we accidentally met now. Anong klaseng biro ng tadhana ito? Anak mo? Napatitig ako sa kanya and he's looking at Gavin. Hinawakan ko ang kamay ng anak ko. Oo, anak ko. Tamango-tango lang ang binata at tinignan ako sa mga mata. Maswerte ang asawa mo, sabi niya at saka lumampas ang tingin niya sa akin. Hinabol ko ng tingin ang tinitignan niya.
Bumilis ang tibok ng puso ko na mapagtanto na nakatingin sa kay Lauren na diretso lang ang tingin. Daniel, nalingon niya ako. She looks like you, Salina. Siya ba ang panganay mo? Dahan-dahan nang akong tumango. Di ako nagsalita dahil baka masabi ko nang wala sa oras na siya ang ama ni Lauren. Ano ang gagawin ni Salina? Sa pagkikita nga nila ni Daniel, masabi niya na kaya ito sa binata? Yan po ang ating aabangan sa susunod na kabanata.